morning people of the Philippines and of the world. Welcome again to our channel. Nandito tayo ngayon sa umagang ito dito sa Almusalan. Bruh. Bruh. Pupunta sila sa LTO guys. Ay LTO sa may driving school sa ANS. Dahil ngayon nga pumunta kami kahapon para sa kanilang pag-aaral ng driving. Si Gian at Marco at ang requirements nga pag pumunta ka at nag-enroll sa kanila ay itong birth certificate, yung NSO. Ayan, may mga birth certificate na sila. Tapos yung ID nila nandun sa mga wallet nila. Yun ang kailangan dalhin at saka ID, pictures, ata. Ewan ko kung meron sila. Kung wala, di magpa-picture na sila doon sa Aldea. Okay. Ngayon, ang bayad guys sa gagawin nila kasi ang pinili ko is yung mag-drive sila ng teka, ipapakita ko. Pag kumuha kayo ng NSO copy ng itong birth certificate nyo guys, di ba merong merong resibo, never nyo naihiwalay dito kaya staple nyo. Ayan kinalawang na nga, ang tagal na yan. Hindi nahihiwalay dyan dapat kasi pagka nawala yung resibo, invalid na yan. Hindi na pwedeng gamitin. Okay? Kasi wala nang hindi na valid. Ibig sabihin. Teka, ipakita ko to. Ha? Bayad kami no? Ito na yung mga packages na offer nila. Merong teka, ang kalagay dito ay theoretical driving course. Ayan, TDC for ang ingay naman ni Miley. Ang ingay. 2,100 ang babayaran sa theory. And then dito 2,000 sa code practical driving course, motorcycle, 8 hours. Tapos 5,000 sa practical driving course, manual light vehicle. Ano ba yan? Ang ingay. Hi guys! Nagmamadali ako. Oh my God, di ko alam kung nahagip ako ng camera pero gusto kong i-share sa inyo ang mga kilos natin ngayong umagang ito dahil may milagrong nangyayari guys. Katulad kahapon, biglang umulan. Ayan, nagmamadali akong magsalita. Biglang umulan kahapon. Nag-umpisa na kaming patrabaho ng mga 8 o'clock sila nag-umpisa and then umulan bigla ng 10:40 in the morning. So, meaning, nakatrabaho sila ng 2 hours and 40 minutes. Ngayon, hinintay nila na humupa yung hangin at saka yung ulan. Ang halakas ng hangin talaga. Yun pala, may nagkaroon ng ipo-ipo dito sa Dawis, malapit sa amin. Tapos, bigla namang nawala. Mga after, nakaalis na sila eh. Kasi hinintay nila up to 12, wala, hindi humupa. Kaya sabi nila, mag-half day lang sila. Baka humupa maya-maya, mga 1 o'clock, pupunta sila dito at magtrabaho. Ngayon, ay ipagpatuloy ko to habang Ngayon, kami naman, porket nung bandang alauna, mga ganon, humupa. Parang wala lang nangyari. Pero yun lang, makulimlim. Hindi lumabas ang haring araw, pero hindi umulan, hindi umangin. Ngayon sabi ko, samantalahin natin ang oras na pumunta sa mga dapat nating ilakad. Ngayon naalala ko yung nag-expire na mga LTO driver's license namin. Ngayon, sabi ko, dahil nakita ko rin, timing din na nakita ko sa Facebook, morning yun mga 6 a.m., yung advertisement ng ANS Driving School, ako talaga nagbabalak talaga na kumuha ng mag-practice. Meron na akong driver's license, marunong na ako, pero yun nga, hindi ako nahasa. Ngayon, gusto kong ma-expertise ang pagdadrive. Kaya sabi ko, puntahan natin, isang lugar lang kasi yun. Nandun sila sa 3rd floor, doon sa may food walk. Doon ang LTO office, branch ng LTO office, at saka yung kabila nun ay nandun yung driving school. Ngayon, pumunta ako doon. Bago pumunta doon, nag-inquire na ako. Sa kanila, nag-DM ako, direct message from the sa Facebook. Ayan, natataranta ako guys. Nagmamadali ako.
ayun, message naman nila ako, ano sila yung talagang prompt talaga sila. Sumasagot sila sa mga inquiries, kaagad-agad. Kaya, nalaman ko lahat ang tungkol sa details ng pag-enroll, driving lessons, ganon, anong kailangan, requirements, at saka ano yung mga inclusions. Ang inclusions nila, meron silang mga packages, mga sigurong packages na meron sila is 6. Kaya doon makapagpili ka kung manual lang ang gusto mong pag-aralan o kung automatic lang ang gusto mong pag-aralan na i-drive. At meron ding combined at saka ngayon, yun, nagsisinyas na yun. Oh. Nakita nyo yun? Sinesinyasan ako. Okay, anyway, pupunta kami ngayon, alam nyo, to tell you, parang gawa ng God yung nangyaring hangin kahapon, parang alibay para abugin kami. Hala, sige, lakad nyo na yung mga nag-expire ninyong mga driver's license kasi kami busy talaga. Always na lang busy, guys. Naning kakay. Ngayon naman, nitong umaga, magandang araw. Ang itong asawa ko, nabungangaan yata, narinig ng God na sabi niya, ngayon, nakakuha na tayong exam kasi kagabi nag-exam kaming dalawa. Pasado, sobra pasado, nako. Malapit nang ma-perfect. Nandun na pass, yun yung i-submit kasi pag nag-renew ka, mag-medical exam ka, yun ang ginawa namin kahapon. Tapos, yun nga, in-instructan kami na mag-exam online. So, dito sa bahay, nag-exam online kami, dalawa. Ngayon, nag-exam kaming dalawa, yun nga, pasado, at ngayon, sabi ko, kasi kinuha na namin yung paper na nagsabi galing sa LTO na pass nga. Ngayon, sabi naman nitong husband ko pagkagising, paano na kaya yun? Ganun kasi kami, pagka may mga ano sa buhay, iniisip namin, tinutuunan namin yung mga problema, yung makahassle, kasi alam nyo busy kami, kaya ganun guys, gusto namin ma-solve kaagad. Kaya ganun ang nangyari guys. Ngayon, yung kopya, inilagay na namin ang kopya doon sa sinend ko sa messenger para sa ganun pagka ipa-print ay nandun na, ready na. So yun ang gagawin namin ngayon. Yun nga ang problema ng asawa ko, sabi nga niya kanina pagkagising, paano na kaya yun, paano natin masubmit para sa ganun may process na yung ating driver's license. Sabi ko naman, ay anong malay mo, baka mamaya oo nga no, sabi naman niya kaagad, siya ang nag-continue. Sabi niya, baka naman may milagro na naman ang God at mag-update na naman sila. Abay ng milagro. Ngayon pumasok sila, ang ganda-ganda nga ng araw, pumasok sila, ay hindi naman, pumasok yung mga helper at saka yung assistant nung panday mason namin, yung pinaka-leader nila ang hindi pumasok. Meron daw nilakad. Sabi ko naman, hindi na lang ako kumipo, sabi ko, pero dahil nag-alala ako baka yung, siyempre, kailangan nilang kita, sabi ko, bakit ayaw yung kayo na lang ang magtrabaho? Ayaw naman daw nila dahil wala raw yung kanilang leader. Naisip ko naman, at the corner of my mind, sabi ko, ito na yung sinabi ng husband ko na baka mag-cup day. Nag-cup day nga, at mamayang hapon na mag-proceed ang trabaho. Ngayon, sabi ko, sige, punta na tayo. Tapos, kasabay na namin yung dalawa kong anak. Doon sa masamahan ko pa sila doon sa kay Ma'am Shala para sa kanilang pag-start ng theoretical seminar. Kasi unang-una mo ng procedure dyan, pag nag-aral ka ng driving dyan sa kanila, is your theory. Kailangan, siyempre, yung theory about the traffic signs, safety, mga ganun ba? Ganun pag-uusapan dyan. Tapos, ewan ko na ang sunod doon, siguro, practical na, tapos exam, tapos yung paglakad na ng driver's license. Kasi merong sila sa package nila, may 8 hours ang practical driving at meron din 6 hours yata yun. Basta nandyan. Yun guys, tapos ngayon ay papunta na ako doon. Kaya ngayon ay medyo inayos-ayos ko lang mukha ko dahil alam mo na, gusto natin magmukhang tao. Ayan, wala na akong pakialam sa aking pekas guys. Ayan, natural sa tao, kaya okay lang yan. Hindi na natin kuber-kuberan, ganyan na lang. Natural lang yan. Nandyan pa naman, healthy pa naman ang skin.
Diba? Nandyan naman ang eyes, nose, lips. Kompleto naman. Okay lang yun. Tapos, yun guys, babalitaan ko kayo mamaya. Ha? Ayan. Tapos, ano pa yung babalita ko? Yun lang. Yun lang siguro. Ngayon guys, ay sige, mauna na ako para makapagmadali. At nasaan ako? Oh my God, nasa yung bag ko isa. Sinesenyasan ako ng asawa ko yung oras daw, yung oras. Oras, kasi tumatakbo ang oras. Ang bilis ng oras ngayon guys. Talaga, sobrang bilis. Kaya hindi mo namamalayan, tapos na pala yung araw mo. Eh kaya, kailangan maging wise. Lahat ng oras, lahat ng moment natin sa mundo ay i-utilize natin yung binigay ng God, ano? Kaya nga yung pag nabakante, inilalakad namin yung importanteng lakad, ganun. Ano lang ako, ayusin ko lang mukha ko, magmukha lang tao. Magmukhang tao. Mukhang tao naman, pero syempre, presentable lang kailangan. Diba? Yan. Tapos, alam nyo guys, kahapon, Diyos ko, tuwan-tuwa ako. Bakit nangyari yun? Bigla-biglaan. Wala sa plano ito. Wala. Talaga. Kaya lang, matagal ko ng problema kung paano matuto yung mga batang mag-drive, kung paano ma-renew yung aming driver's license. Sa busy namin, sa araw-araw, binibigyan din ng chance. Ayan. Kaya, punta tayo guys. Punta tayo. Oh my God! Ano ba yan? Nagkakahulog-hulog na. Tapos wala akong makitang salamin, kaya itong salamin na lang ng powder ko. Ilang brush on ko. Ayan, so magkita-kita tayo mamaya at sasabihin ko sa inyo ang mangyayari, okay? Sana naman maging mabuti lahat. Eto na yung mga aktor. Magpa-practice driving. Ay, ano pala ngayon? Theoretical muna. Punta tayo sa ANS Driving School kasi nag-PM ako at tinanong ko kung anong requirement, kung anong kailangan nilang dalhin na document. Ang sabi naman, ang reply is ID lang daw, valid ID, one valid ID, yun ang dalhin nila. Kaya tinanong ko sila kung meron naman daw. So let's go, punta kayo doon ng 9 o'clock, sabi nila. Okay. Aga namin. Ang aga namin kasi 9 o'clock ang sinabi. Ayan guys, hindi ko natapos yung pag-aayos ko. Ganyan lang, nagpulbo lang ako and then konting lipstick. Pero hindi naman nakikita kasi nakamask. Okay lang yun. Ang importante may lakad yung dapat ilakad. Kaya kailangan 9 o'clock nandun kami. Ganun eh. Kailangan kong habulin yung time na sinabi. Wala pa masyadong tao guys. O, tingnan mo. Ningaw pa. O, kunti pa mga tao. Close pa yung RJ Gold Avenue. Sarado pa yung iba. Yung Samsung nga, sarado pa. Oh. Kasi 10 o'clock pa magbubukas ang mga yan. Pati Western Union, oh. Sarado pa, 10 o'clock kasi yan. Huh? Ako laging huli. Mabibilis ang mga lalaki at malalaki ang steps, guys. Always huli. At alam niyo kung bakit? Nagbi-video ako eh. That's why. Ito ang view dito, oh. Bukas na? Bukas na. Oo. Ay, ang daming renew ng ano? Permit. Ayun sila, oh. Ayun, nagpifill up sila ng form. At kami naman ay nandito para sa renewal ng aming driver's license. Nasubmit na namin yung copy namin ng test, yung nakapasa, yung pass. Tapos merong isang ID, ay yung luma na driver's license namin, Xerox copy. And then yung form, yun, para sa renewal. Ayan. Nandito tayo guys.
quality drivers. And third, dapat not just the law enforcement. Kinakabahan kami guys kasi hindi nagmumove ang pila. Number 11 and number 12. Pumasok kami dito ay 9 o'clock. At ngayon ang oras ay 10:25. Sana naman matapos ng bago mag-lunch time, no? Palagay mo kaya? Tawagan mo na sila. Wala pang tinatawag eh, tagal na. Naka-standby lang kami dito mga pila. Oh, marami kami naghihintay. Number 11 and number 12. Ewan ko kung ano yung last na natawag. Wala eh, walang tao eh. May isa dyan. Sa evaluator nandyan. Pero itong cashier wala. At saka dun sa releasing wala. Hindi kumikilos. Tapos sa front desk meron. Ano yung nakapantay sa entrance. Ayun. Tapos kami, nakikita namin yung mga anak namin doon nag-attend ng theoretical seminar doon. Kita mo nandun sila. Doon. Wala eh, nagmerienda pala sila eh. Ang tagal. Wala pa rin yung cashier. Wala pa rin movements. Anong oras na? Anong oras kaya tayo matapos dito? Kailangan namin umuwi before lunch. Wala, ang tagal. Wala eh, wala pang tinawag. Wala kanina. Pumunta pala sila sa loob at nagmerienda. Yes, andito na. Yes, nakuha na. Hintayin na lang namin na tawagin kami for evaluation. And then, ayun, releasing na. Ito yung ano guys, binayaran is 585. Yan ay para sa renewal ng driver's license. Ang papel 1042. Diyan na sila. Tapos nang mag-snack, nandyan na kumpleto na. Tumatakbo na ang pila. Ang galing guys. May picture ako pero hindi ako pinicturean ngayon. Saan galing yan? Meron silang record sa akin. Tapos patambarkan ka ng one, ganon. Tapos pangalawa yung vote nito at saka ito. Sabay mong idiin doon. Ganon yan. Ayan guys. Nandito na ako sa releasing. Malapit na tayong matapos. Ayan. Ay, salamat. May bunga ng pagtsatsaga. Okay na. Salamat. Salamat, ma'am, sir. Salamat. Salamat, ma'am. Okay. Dito tayo. Hindi lumilingon yung mga anak ko doon. Grabe. Mauna na kami. Mauna na, mister. Okay. Yes, nandito na receipt. I-text lang kami pagka nandyan na ready na yung may jacket na driver's license. Wow. Ay, salamat Lord God. Thank you Lord God. Thank you Almighty. Siya ang gumawa lahat ng mga ito na mangyari na akala natin ay hindi natin matatapos at ano pa namin? Kaya. Nakain ka? Nakain ka ba? Nakain na tayo. Tara. Alam nyo kasi yung dalawa, yung nandun na sina Marco and Gian, ay may libre silang lunch doon. Then mamaya, pati merienda nila mamayang hapon is libre. So, kami lang dalawa, so kakain na kami kung saan namin gusto. Saan mo gusto kumain? Ayan. Tapos na lakad namin. Ay, salamat. Thank you, Lord. Ay, ang daming pila ng... Bakit maraming pila ng Western Union? What happened? Ang dami mo padala. Sa
Galing natin. Wow, ang daming pera dito. Maraming dollars dito. Yung mga ano, open na. Open na ang ano guys, ang Screenville. Open na. Open na ang cinema. Kaya kung gusto nyong manood, nood na. Oh, di ba? New normal. Ay, salamat. 10 years na. Pagka nakuha namin yung license namin, 10 years yon ang expiration. Ang tagal. 2032. Hindi pa Zero sana mo 20 yan? years. Ha? Na? 20 years na sana. Forever na lang sana. Wala nang ganyan-ganyan na expire. Galing. O, saan mo gustong kumain? Chicken. Ang dami kong nalakad. Narinig ko pa itong one card ko sa ICA. Kasi nag-expire and then I have my receipt here. Bukas ko balikan. Thank you, ma'am. Kasi sayang yung mga points. Yearly namin sinisingil. Meron din namang nakukuha. Talagang totoo naman. Pero parang mas malaki ang points doon sa BQ. Ang laki na nakuha namin last time higit kulang-kulang 6,000 yung nakuha namin sa BQ. Dito minsan wala pang 2,000 Kaya sabi ko maliit lang. Nasaan na siya? Napamili pa ako ng listahan, schools, ballpen and wala akong time bumili. Always na lang. Diyos ko, my God. Always na lang pagka may pinipil-upan, walang ballpen. Look at that, guys. At ito naman ay tapos na dito. O, di na budget namin ang time. At least, pauwi na kami. Yung dalawa maiwan, dito na magtanghalian. Hanggang 4 o'clock yung kanilang tutorial seminar. O, complete. Meron na kaming pagkain, meron ng school supplies. Ayun, tapos. Oh, bye-bye. Andun sila sa taas. Kami nandito. Pauwi. Nalimutan namin saan yung kotse. Ay, in town. Nalimutan. Oh my God. 90.25 per liter ang diesel. Ayun. Tapos yung unleaded is 84.25. Mataas ng diesel sa gasolina. Mas mataas ang diesel kaysa Bakit gasolina. baliktad na? Nabaliktad na nga. Baliktad na yan. May nagmi-music na malakas doon sa labas. Guys, baka makapiright tayo. Papakita ko sana yung pagluluto ko ng danggit na masarap. Ito yung danggit na nabili namin doon sa Island City Mall kanina. At ang ingredients ko para sa pinangat ko, pinangat sa kamatis. Okay, ito yung kamatis natin, hinog. Mas masarap yung hinog na gamitin kasi maasim siya and then talagang magiging saucy yung sauce niya. Tapos tulungan ng lemon na pampaasim at lagyan natin konting zest. Itong balat niya ay gadgarin natin konti para hindi malansa, para mawala yung lansa. At ito rin pantulong din sa lansa, itong sili, yung ginger, garlic, and onion. Tapos may black pepper, may salt, and then yun na, magiging pinangat na danggit na masarap.